Gusto niyo bang malaman kung paano magkaroon ng mga ads yung videos niyo on Facebook? Kagaya nito at ito. So stay tuned para malaman niyo kung ano ba yung mga dapat o hindi dapat gawin para madaling ma-monetize yung Facebook page or Facebook account niyo on Facebook. Yeah, let's go. So ang unang-una niyong gagawin is pumunta kayo sa inyong support inbox. So, si support inbox ay nasa menu. Yung may profile pic mo, ito. Itap mo lang yan, then scroll down, tapos tap support inbox. Then, itap nyo yung your alerts. Yan. Your alerts. Tap na yan. So, dito sa your alerts, ito yung parang listahan na kung saan makikita mo yung mga na-violate mo. Right? So, starting from sa mga content na nire-upload mo, sa mga content na may mga copyright claim sa mga background music, and in other violation, no? So, dito mo makikita sa your alert. Anong dapat gawin pag may violation? Simple, i-delete mo lahat ng mga content na may mga copyright claim or copyright strike. At kapag na-clear mo na yung mga violations mo, proceed na tayo sa next step. So, ang next step na ito ay kilala sa tawag na psychology madalgi. Kung sa Tagalog ay gumawa ka ng sarili mong test page. Alright? So, ano ba yung magiging role ni test page para sa inyo? So, before kayo mag-post ng mga content on your actual Facebook page or profile, sa test page nyo muna siya i-upload. Alright? Para kung may na-encounter na violation, yung content na gusto mo sanang i-upload sa profile or page mo, ay mapupunta ito sa test page. Hindi sa original na Facebook account or Facebook page na gamit mo. At nang sa ganon, may time pa kayo para ayusin or baguhin kung ano man yung mga naging violation nyo sa content na gusto nyong i-upload sa mga original na Facebook account or Facebook page nyo. So, next step na tayo, which is the last step. Alright? So, pag wala ka ng mga violations, so you can proceed now to the next step or the final step. Itong last step na to is very basic. Ang gagawin nyo lang is mag-i-email kayo kay Team Kapitan Official. Ayan, nandyan. So, i-email nyo lang siya. Tingnan nyo kung may reachable ba kayo sa program niya. And that's it. Kung may mga katanungan kayo about Team Kapitan, so pwede kayong mag-message sa akin through PM. I-follow nyo lang ako dito sa Facebook page na to para masagot ko yung mga tanong nyo about sa Team Kapitan, okay? So 100% legit ito, alright? Wala kayong ilalabas na pera, super legit dahil galing ako dito, okay? So until now, member pa rin ako. So nang dahil sa kanila is na-monetize yung Facebook account ko. At eto yung pruweba na kumikita na ako. So kung nagustuhan yung video na to, huwag kalimutan mag-subscribe, hit the bell icon para ma-notify kayo sa mga bago kong uploads. Okay? So hanggang sa muli. Bye!